Ayan guys, yung abang natin sa mga aircon guys. Ayan. Diyan natin lalagay yung mga condenser niyan. Ito na po yung mga aircon. Ayan. Ready na yan para ikabit. Bali ano yan guys, 6 guys. Ayan. Diyan natin yan ikakabit para katabi-tabi sila dyan. Ayan, may mga pressure na yan ng tubo na yan. Ayan guys, wala pa mga kabit.